Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na en da sa ken ragsak. Adag ito'y dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti da ito ya programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat ang napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan ken iti adal ken pagsarmingan iti bihag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti bihag. Dear Manong Nemi, sagudayan nga ti surat, pagkasalitaan ni Crispin nga napolowan ti dakkel a balay. Dear Manong Nemi, agnaad kami itiigid ti baybay, Manong Nemi. Nag-squat kami itiigid sa aming nga kukwa. Diyak amo, no kukat gobyerno, no sinuman ti tao nga king kukwa. Kalakala paulaeng Manong, asawak ni Sisa, ken duwa di kita anak mi nobubing pay. Kaya di may sangal daw, Manong Nemi, nagpaamyanan na nga napan nagkalap. Ti pagkalap ko, Manong Nemi, medyo ababa nga sigay. Tilugan ko, Manong Nemi, ket digaod, bilog, bangka nga digaod, bilog. Ti pamayak, Manong Nemi, adabot tuon ung to di sigay, idi sa ibabak, sa akto gaoden, iraprapin ko, Manong Nemi nga, dadya may isang imak iso gagaod, kaya dadya may isang imak iso ti agitan ng itiikat, sigay. Narumama ka no kasto, Manong. Ubing nga pa, hindi amukon tagkala pa kastoy, sigay. Huwa? Hindi anasawak, Manong Nemi, nagnait kami itigid ti baybay, ayo baybay nga ruti pa. Pagkapuan ti pagbiag mi. Ano ada kumpet nga ikan, siyempre, mapantumat ilako ni Sisa nga asawa. Naganasak, Manong Nemi, na nagpapaamyanan nga nagsigay. Pasidmat kami ti maala. Nakatayo ako. Hindi ada makita Manong Nemi nga dakkel balay. Daman gayam dakkel balay dito. Naku naktinakam ko. Intuloy ko lang, Manong Nemi, iti nagpaamyanan nga nagsigay. Medyo nakaadumat tinat na alak. Maldawon ko mabisinak. Maglagi din, Manong Nemi, iti nagbalunak. Ti pamayag to, mangtuno akto, iti sida kadigiti nakalapak. Adabalon kong inapoy, kandanom nga inumin. Iri mabatog kong didakkel balay, Manong Nemi, agsangsangat ak idin, kanetay impakat ko nga sigay, nga binalakbakan, balakbak ko natatatikan ko. Nung may pakat ko na mapalawlaw ka siyay, dito nagtisigay, balakbaga ka siyay, tap na nikas sakit maabog nagpating nga digit ikan, nga nasakaw, na JP sigay. Kahit no, ada kumpet, di ka dada maalam. Ini adat na may isang alakay, Manong Nemi, nga mangbuy-buya kanyak. Kaya di makasangat ako, nagpamyanan nga kumapay, iti kunan. Mabilayang kapsat! Paigit ka malang, day bagak! Kunan. Nagtungpalak ba na? Ay, sabi ka di, tata, nabay kang nagkalkarap dito yan. Nabaya ko nga mangalap tata, nga talang makadahano nak ditoy. Parbareng ko nak no, ando ti mabalakbakan ditoy. Ito yung ti balayo. Jay, adayo, jabagatan. Kalkalapaw itigit ti bayba tata. O, sa baling nga pagsapulamon, no, sa nga mangalap. Agkalap, awarin tata.
Di mula kaya't nga dito kailangan nga mga iparakder ti kalapahuyo. Tapno mabantayan nyo natin ang balay. Mabanggaw ngamin sumarong karkaragdaan nakbisa di Amerika. Kahit medyo mabayag kami. Di kahit mila kumagad at mapagtalkan nga mang daldalos. Madalusan, santo masaraan. Anamayat ka at naga mo? Crispin tata. Naganda asawang. Sisa. Oh. Baka tinaganda anak mo kit Basilio. Tata. Siya kayang tagnagan ti Basilio. Ay, nakaibat kayang tata. Basilio tinagan ko. Di asawa yung ay. Nena. Nagitaan na ko ang dadamin sa Amerika. Nagbakasyon kami lang dito. Tapos sarong karami ti balay. Babarami mati nagbayad ta milyari ti daga. Nalawat sa kupay mga daga. Tinagayin ko kuma at nabagtalkak nga mang daldabas ti balay. Kaya para bayad ta milyar. Tapos sa aming mabayayan ti panaka-milyar ti dagami. Babaling nga din sangan mo pala ta pangkam ta sumunag ka sa di balay. Pasyaram ti takil balay. Wanda. Sabat malas ti kita na mo naalap. Gumata ka pa rin. Suman ti sigagag nga si dami ti asawa. Kidawan ti magpangkilo ka tata. Kit lumlatan. Si dahil latwa. Inam nga bukal. Sa gilo kami. Dirakal men. Ano di kita ngayon kanaya? Manarat di kita tata. Ay, hinayimas na ta. Pwede ta baroongan na. Tsaka ta baroongan. Nagtungpalak nga rod manong nami kalim pasyarnak. Didakkel ng balay. Medyo na nga to ti alad na manong nami nga makitang pelang ti balay uri at alad na. Gamot at duwa kadsaaran. Ngayon ti muna kadsaaran sa mo makita. Ta agkangato manong nami ti alad kan ti may kadwa kadsaaran. Ay ti muna kadsaaran ko nakuma. Yung paspasyarnak. Nalawang ang talusan data. Gito na. Dati uri maminsan lang iti makalawas nga may modalusan. Mapagpagin na kita tapok. Uri no ka nakasira na kita tawa. Tapukil at. Kasi dati ginauyong titapok. Uri nakasira. Naroon na nagtudo. Uri nakasira titawa ka. Awan ti agubok. Dalat na sumrek nga. Tanom nang naroon na agbagyo. Amon ti bagyo agad diya angin ket ituron na diya tudo ka sumrek ka nagiti tawa. So nga siya lang talo sa maten taglaw na bayan. Huwag na. Crispy na. Italag ko nga ganito italag ko nagiti tulbag ka nga. Ken alak maten to ustonaga mo. Tamang ipatulod na iti binulan nga pagbayad mo ti amilyar, ken kastamaten, panakasweldo. Kanagyaman na katata. Iya sa nagyon ti kalapaw yun dito nanawad na ka. Ito amiyanan na ito, balay. Nanawa, kaya nabintas. Alam mo tata, kanagyaman na. At panang italek yung kanya dito ng balay. Italak ko. Nangingin na di kinaalikaman, ha? Inoad na matakaw ka na kita agad na sikat na kimbasok. Sika nga roti. Caretaker ko. Dalusak, bantay pa yung tata. Malawan. Nagyaman nagtipan nagtalak yung kanya. Makita ti singpad mo. So, agtalak ka nga. Kaya? Lalay, surat mo dito yung complete name mo, address mo. Dati address mo yung ta-ID, ha? At ta-ID. At tata. Ay, kasi. Surat ko manong, apo, jampak ko na. Binayadan naman tinti kinatang na ingid adaw pa. At unay dato tata, awang pagsuplik, kaila alamon, advance ko din sweldo. Sa karibo na ita. Nagyang manak tata. Alangaro din. Yan to nabigat, pumano kong tutuyan. Kalpasan siguro makalawas, o may kanto agdalusan, ha? Kan dati kalapaw yoko na, dito asunag. Di pag-ipatak di ramon. Nasayasat ko mga pa'y dito'y kamitan nga balay, ang adan samot anak mo. At dadwa,
Nalikotag da, ay, so, ako nak, wag. Baga agdadail di kita anak mo, no, dito kayo ngagnaed, unek, di balay. Kasta unay manong nemi tinagsak ko nga nagkawid, kining padamag ko manong nemi kinisisang asawa, tinimbag nga damag. So, tinaramid min manong nemi, rinakrak min ti kalapaw, kat di kita mabalimi nga pakiranudan, inkargamin iti bangka, naglugan kami nagdaman na kita anak mi, ganda kita dumali kaman mi, kabot sa amin na laon amin, nagsublia. Malbalo nga pinatakder ko manong nemi ti kalapaw. Kalapaw, iti ikit ti baybay, nga abay ti takkel nga balay. Ay, kasla narigrig at samad dito yung Crispin. Sabi nga narikat ko ma. Adayot ti karuba tayo. Ano nga tayo ganda na tadakkel na balay. Kahit ko sa wen, ti karuba nga adda, tao na. Asidig lang. Ano ka naman ano? Kasanunod, damang adaw may dito, kadang randa tayo. Aw, basol tayo. Ano ko basol tayo? Aw, karoon di mabalinda, o may takawin ka na tayo. Sabi siyang kakari maragsakan. Binulan nga damaawat ko ang sweldo. Malaksid ka na ita. Ha? Agkalapak pa eh. Ano makalapan ito eh. Nadlaw ko. Una awat unay madumandanon dito yung aming agkalap. No mamanuti ayan, mamunuti umay agkalap, iti lugar nga basit ti baybay, ato makalapan. Okay? Kahit no, inaldaw nga ipakat ko ti sigay ko. Kada to't mahala na, di inaldaw met nga mapangkagla ko. Kaya, tadornungan ta nga, para iti aramatin to nagiti, tuwangan nak ta nga agbasa da. Kastoy manong nemi tinangrugyan, iti panagbiag mi. Nga dan na sweldo abinulan, manong nemi ta binulan nga agrimit, tilakay, manong nemi, ket no kasta, nga mapangkupalo apon no kan, no adan, ket adaman no kan, amuklat na manong nemi ti petsa. Nakmat na nagbayad ta milyar, manong nemi. Ket no kasta, nga pintas, ti linak, ti baybay, manong nemi, siyempre, mapanag agkalap. Pasari kadwak no kan na asawa. Ano na ginigondawe, manong nemi, nga, danunak iti medyo nataaw. Naging nga gimatang manong nemi dadakdakkel nga sigay ko. Natay na, nalaylayak nga sigay. Pinagbaling ko nato nga palned. Hindi ata palned ko manong nemi. Kada sarda, mapapang ko ipakat iti medyo nataaw. Kadalon, mano. Tidanunin na. Sakto agawid, kalbasan na, maturo ka to, sa ti parbangon inakto agsangat. Hapaw, manong nemi, nagimas, nagmayat, adot maalak manong. Kung maragagsakan naknuha na nga gawid. Kadadaan kiti kundangoy manong nemi nga di kiti komprador iti ikan isudan ti umay dumanon dito. Ay, Crispin! Ay, manang. Ay, sakti na ka na. Siya akong tamangkatang amin di kiti nakalapa ma. Aduma talaga kinalapsat. First class di kiti talakito. Ay, adun sakit itati. Ano di kita? Bulong nas. Iso ti adot na alang kita. Opo. O medyo nalaklaka na ti bulungan nas ha. Yung dadakkel. Medyo nanginamot lang na. Manong nemi, babaen iti panakaadami dita. Nasidagdag kalabalay. Nakurnong kami. Nugas ka sa nalaing bakit? Makdakkel ti urnong tayo ti pangkong. Ano nga tanong, saan lang nga kalapaw ti ipanakter ta dito eh. Ta ditikat agtransfer dita. Dakkalabalay no kasta nga agbagyo. Una nga nati pagdiswan nga ro, dambat nga kukwa. Aga papapatagderem nga ro din ti konkreto. Crispin, no saan tayo nakukwa? Ano nga no, ibagata ka kada Tata Basilio. Dagadara ito eh. Nga paragdarentan ti konkreto nga balay. Yakit no saan nga nga kayat. Kastulatan.
Ang mga no, duwakil di balay tayo, may tatay sarkan. Sa bagay. Hore tatakil ang turnong talakay. Tanukas kasanto lang, mabalintan tumatan ti gumatang ti daga, nga saan nga dito igit ti baybay, sa tan tumatan mga patak diri ti dakkel nga balay. Kaya na, tapos nilikas sakit makunamat nga natalgit ti kasasad tayo, saan lang agyan ti kalapaw. Aging ka manong naming iti may nga aldaw, nakariing kamlaing nga ti asawak kiniginak mi, nakadadunga, si manglad nga bilog. Nagapapunti kita nga tataw. Medyo... Ay, kakapsat! Apay! Nakaisatsat kayo man dito eh. Aging ka manong naming nga lakay ti masdek. Ito nga rin tinapili mi kapsat nga pagsangladan nga pangipatagdaran mi kumakarag iti kaalapaw mi nga pagyanan mi. Ay! Kuha! Ibagatay adyaking kukwa. Sino ay ataking kuha dito nga paset ti baybay. Kung ada no adda mismo ti igid kit kuha ti gobyerno. Kadi alangan met kapsat no iti mismo nga igid. Kit dumanon ati atab. Unong dumakil ti daluyon kit marba di kiti kalapaw yun na mismo nga igid. Kung ada sa nga 30 meters kada yun na manipod iti danom. Kaya no 30 meters, within that 30 meters is paggayan ti kalapaw mo, maabutan na katiatab, maabutan na kadakil na daluyon. Gusto nga, di aban na, di batog di kalapaw mi. Mabaling ka di kapsat. Nagapon nyo aya. Nagapo kami di may isang isla. Nga itang isla kita, medyo lumlumnod mo tayo. Hana? So, nagbakwit kami na malumnod mo tin isla ngayon mi. Sta. Alalala, kita gapunta dito ti kursonada yung pagyanan. Siya ni tatam nga si Mo. Ay tata, siya ni Basilio. Sumati asawak ni Sisa. Ay kasta. Basilio no Crispin. Ay Crispin yan. Di kayan pampanuti ka Basilio. Dadi aking kukuha na ito nga daga. Isot aking kukuha di takil balay. Siya ti caretaker nga nga balay. Masta ya. Nala. Kakadwa. Dito ito nga roda nga mga patagdar ti kalapaw tayo. Ipaatog tayo na kalapaw ni Crispin. Ipaamyanan tayo. Pintasan nyo nagaramid ha. Kayat ko, nga dito yung umakaran tayo, nadalos ha. Mga ipapatagdar kayo, tasagay sa kayong kasilya. Data tumuna kami ninyo. Ha? Awan ti grugit latan dita kudo tilanda. Nasapol nga da kasilya tutunggal kalapaw. Kaya nadapay pagbasuraan ko na yun. Tana. Uy, nadapay pagbasuraan. Masabol nga tagabanan tayo ti Ornos, Kandalos. Ang runanaw na, santang rugurugitan ti baybay. Tana ito paggapuan ti biyag tayo. Pagbiyagan tayo. Di ka nagkalkalap kayo, tata. Uy, kiruwa na. Kalkalap kami. Di ka nakadwakon nga kalap dito. Nalabas dito, tata. Eh, sakit na mayat nga rudukas ta. Ano't pagkalkalap mo, ya? Ada tapukol ko, ada panak, ada basita sigay ko, ken palned. Awan baniit mo. Awan. Dado sigurot mabaniitan dita, medyo nataaw. Kaya na, na pinasgarod dito yung makarami no kasta. Ay, Jesus, parbaring no awan tot mang padisi ka na tayo. Sumaya tibiyag tayo dito kadwa. No lagi dito agagagat tayo. O, kasano tingoy ka tayo? Panaglako iti ikan. Ado na kiti umay dito nga komprador no ka. Umay da dumanon. Eh, may ito basta. Ado da no ka. Agaagaw da. Aglulumba da. Eh, no ado tayong agkala pag talagang umadumat na kiti umay gamatang. Diba na? No dandog punan. Agbalinto a komprador. Agbayat. Kastan sakit aramita kaya. Abay da po namon. Crispin. Da medyo da po na akon. Ito may ita. Siga amin iti pagnilakwam mi, tapos di kasta, di tayo umay no agad-gatang, si kamat pagkatangan da. Medyo at danto maituunin na. Kaya ko na, danto ganan siya pa yan. Kasta manong name iti na panunutak kapag usaram mi iti ornum mi akwarta iti asawa. Da kami manong name iti wagdakwan, dagiti na suruk nga manoda, 30 kakalapaw manong name.
30 ka pamilya. Bari 31 nga pamilya, 31 nga kalapaw. Inaldaw nga madda mapanagkalap, inaldaw kendrabi manunemi madagpakad iti palned. Kaslasan nga maibus ti ikan manong. Binigat met nga adaw may glako kaniyak kada kami nga iti asawa. Kada damat pagikabilan mi na ice nga mapamimaten i-deliver manunemi. No awan ti umay, da kamit dumanon sa ditsandaan. Ngayon na adado manunemi na kitay umayag bunag nga dalugan na. Mayagangkan. Lukas kasano lang, sisa, kat umadado pa iti orno. Malasit nga kusalduak, nga caretaker it dakkel balay. Dalo santa, mapantakay kay kayat. Ada pa yung negosyo ta. Datanti ag kumpra. Hindi ada dangan duwakkel ti puunan ta. Mabalintang arotin ti mangkita ti daga. Nga pagipanagdaran ti balay. Tapos saan tayo agtalinit ti makuna kalapaw. Nagpintas tagbiag ti kalapaw. Tore akong kuryente. Presko ti akin. Ay, pasa na kita anak ta. Mano nga tawon na ngawan da tatabasilyo. Bay kadwa pa lang nga tawon ita. Agtalunton. Taluntumatan nga tawon ha. Caretaker tayo. Taluntumatan nga tawon nga dati ito eh. Naududi lang na kiti panguluan ni Ama Simo. Naimbag ta, amuda nga, maintenerente ya. Parang daldalos. Adamin na abot da nga pagibasuraan da. Adamat pag-siaran da. Danom. Naimas mo ito doon nga mabubundi ito. So, ang problema. Dumad na kita asudig nung kampapan mga alam tilukan basta nga kasapulan tayo karagidel daw masapsapul. Malaksid. Kada ito'y panagkumprata. Mga patakdir tapayin, hindi ko pasik ng groceria. Naglako tapayin kada kita. Inaldaw kasapulan na kita. Kapuro kanta. Napintas kumanti anayas ti biag mi manunemi iriday nga paset bye-bye, igiti bye-bye. No awan, ti may nang disturbo ka na kan. Dati may sa nga aldaw manunemi nakigtut kamlaengen edi adda mapasungatan mi nga agsasaruno nga talong nga tatakil nga pangka ti moto. Dada pa'y linong na. Kasalatay ko. Makakit-kitak matang kadigagangay lang nga pangka ti motor nga tatakil ito eh. Iti mismo manong naming nga batog mi medyo nating tinagsardingan da. Kasla, aday pakpakad da. Di masadagak kinitatasin mo. Tata, oy, amo mo dagi dyan barok. Crispin, saan ko amo mo da? Adayo, medyo adayo diyan da. Di dyan ti dandanunan no ka, palinad tayo han. Di dyan ti kaduan ti kan. Huwag nga rod. Ano di pakpakad na data? At sa tikunadang rama. Hoy, ramaan da? Hindi pagkalkalapan tayo? Kawa na. Rama. Sino di kitaya? Tsak ba na mo data? Tala makita. Manong nimi alos nagbalmalim da. Nangal daw to pa yun sa diyata. Makita mi. Sinap ti pa nagkita kit. Padasak sakit tumasidig sa tataya. Tapno amok noon yun alaramidan na nga talaga. Padasa man. Pinatas ko nga rod manong may ginaudan ti bangka. Mandamata nga mga tao, kiinom ta pa eh. Hindi makita ta. Hoy! Mayroon pa rin ta! Hanggang masasad dito eh! Adalang umay ko kitaan dito eh. Sir, may saka ka kita agdaid ka kalapaw dito? Wanda na, sir. Sir, ano na kita impakat yun? Artificial rip. No, agkalkalap kayo, hanyon nga kalapan dito ka sakupin mi. Ha? Ija ka lata igid. Hanggang patpating nga. Ay, abay nga paritan na kami tata, sir, kat ko
dito't pangalan ti pagbiag mi. Dito't yan ti adot nga makalaban. Isang araw nga magbagakin ka. Sakupin mo datoy. Di niya kaya laigid. Hanggang patpating nga. Agad awan pakalapan mi na sir no. Di laigid. Dito tinga tayanda. Alaga nga dito tayanda. Gabot na rinamam mi ditoy. Tapno mamaminsan tayan di kita makalapan. Da kami tagkalap ditoy. Ha? Warwanay nga kayo ha? No daw masadag dito nga kalap. Amang ano. Dadaki sa mapasama ka na kayo. Abay, sino ka ka sir? Siya ni Mr. Conrado. Kapsat ko ni Mayor. Kinabot doon na, dato ni Mayor. Ay, kasin, kapsat. Kabagis. Dato ni Mayor ne. Abay, tagano ka, apay, nagkabut-butos doy. Timbak der manong name, ti medyo ubing pay. Ano taga mo kapsat? Crispin. Sir, Mayor ko rin. Mayor. Ano nga barangay sa Kupyo? Naka-rehistro kayo dito eh? Haan, sir. Ay, kataga. Di ka kaduak, sir, kat nagapo da itis lang alumnad. Sino ang nagdadkada kayo di pa malubos ka nagkalapaw dito? Nataking ko kayo didakil balay, sir. Nalapagsasalitaan tayo ito na. Sabol nga, agresidensya kayo di barangay sa kupan nyo. Amun nyo sino kapitan nyo, sa kay agristro no, adan tumay nga ako panagristro yung kiti butos. Sa kay tupay na may nayon ti butos ko. Kaya nagmanan ti eleksyon. Nakan nyo ka di Mayor. Sapos, si kamang pala ti tao nga mga pakamukanyak. Nakasisigata ka Mayor. Apay on radyo yo. Awan, Mayor. Sumod lang kat kadayo na interview ti radyo. Siya ni Mayor Tagudi. Efren Tagudi. Sige Mayor. Oy, laglagay mo ko na takapsat ko. Ni Conrado. Hang kayon nga patpating nga pa nga kalap. Nagsipot na. Sakupan mi detoy. Dito ti ayan, tinasurvey ngayon dikit adong ka makalapan. Na daim pakat min nga rama. Ngisot ti pag-uumo nga dikit ikan. Kada kami ti makalap. Dakil pang wartaan ditoy. Kasano kami nga rin Mayor? Kaya dito ti paggapuan ti pagbibiyag mi. Di ta kay igid nagkalap. Awan ba't makalapan ti igid? Ay, awan, problema ko, di umandayo ka dito. Iwag nga, kalap siya tayo. Manong nemilipay ti abagak nga si Manglad. Siyempre nasit ganak manong nemi ni Tata Simo. Ano na pasamak? Crispin. Conrado tinagan jay pan nakapangulo da, tata. Kaduada kami ni Mayor. Kapsat ni Conrado ti Mayor. Sino Mayor dito eh? Imbilin da nga agpakamuta kay ganun ti kapitan tapno masakupan na ito yung pasut na niya barangay tayo tayo. Tsata ito kano ba nagrehistro? Na kayo dyan, isa lang nagkapayo. Registered voters kayo? Saan? Saan ka mo na adatuyan? Ti mainland. Nalinak sa dyan ay hamili. Kinapuno na kitado kami. Dakam lang nga 30 nga pamilya. Di may abandad to'y. Di kita dumahan nagwawaras na. Ipaharit dan data. Nagkalap tayo nga. Di kamrod. Adayag, tagkwa tayo amin ti baybay. Awan ti mangbukbukod. O nga rod. Kaya sigurado ang gwardyadon to riyatan. No panawan dan, adantog bati ang gwardya. Ang mga nuwasadig tayo, paputukan na tayo paltog. Kaya tapos nga makalapan tayo takit. Dito ikit ti pagsigayan tayo. Oo na. Daman sagabay sa lang. Di o mandayo tayong tata. At papaamyanan tayo na. Kaya sanda masakupan. Kung nakalagawan tumting nga problema ti ayan tayon. Tumting madgayam na problema. Nga bala, sige. Usot ko na da agad ti iso. No, gamrod da agad, gamrod da. Politiko madgayam na jaya kadwada. Di mabalid na ipanakal. Huwag nga rod tata. Alala?
Dalagid di basang kabasit ka mga kalapan di tiigid ngam naawan agad di umadayo tayo. Kimapsot manon nemi ti negosyo nga panagangkat ko panaggatang ko iti ikan. Adaman na kiti umadayo manon nemi ngem malaisan damot at adayo nga ron. Pinadas mi manon nemi nga sini inlibas iti nagpangkat. Ado tinaalam mi manong. Kabuta talaga nga araken kayam ti ikan ti inramada ako nada nga artificial rin. Agsangsangat kami manon nemi 5 kami kat nga nagpadas. Hindi makadlaw manon nemi di nagbambantay. Hoy! Sinagkuna ka na kayo ngayon masikit yung magkala ba? Pinagandar na manong nemi ti motor da ka dumasdag da. Nay, alala! Dagit na nakalaban nyo, itadyo ka daw eh. Di ka di amo nga pinakatami di naman to, tapos dumasdag ta doon nga lamas. Nakikita di may ranon. Sir, nakalapan mi na ito eh, nanyo kat alalani. Aman, no! Eh, Jot, parakpakan kayo. Armalite, manong, takil ang palto. Pinarakpak na ti ere. Lalala. Lumay sa magreklamo kayo, na kayo ti parakpakon. O, ang tinaramidan mi manong. Ang darmas da. Kadatiga po na manong na mi, nuapay nga, nagtungpal kami. Inted mi Dagiti nakalapan mi. Sakam naghahabid alipahin ti abaga mi manong. Nyo taramidan tayo tatasi mo. Hawang ka rin ti pakamuking ka takin daga. Uno, aking balay ti dakalabalay. Dito lang nga nakursunada pa nga sarakan dakalabalay. Dito loko-loko. Hawang nga tamit. Nakasaramat nakakandado ti gate. Handa nga basta sarakan. Ano nga mintin nagkita nga dakalabalay. Dagiti alikamin tata. Nanginginali kaman. Tunanod pa nagbakasyon na kinukukwa. Dandarin mo siguro itanan. Gapot tatalog nga upat nga taon milang ko na. Sila tat mapaspasamag dayan tayo na kita kabilitan nga umakar tayo. Tawa. Sumapol tayo ti pasitibay-bay nga awan ti mangiparit nga kalap tayo. Iso dalatag buenas. Kinunak manong nemi tadandan inal daw. Nga kalapon da manong nemi di kiti ikan. Nga nagapon iti ramada. Baniit ti pagkalap da man. Tay kitang da. Mabuy-buy amin ko ida manong nemi ngagsangat kat ni. Amin sa nga baniit kat ada. Nang naroon mo tiyempo iti yellow pin. Tumadara. Kada kabalyas, mataan. Talakitok, dapat ditakil nga maalada, tanggigi, susay, manon naming, sus. Sa danto, ibiyahe manon naming ipabagatan. Pasarada, ang ayon da nga party, ititang nga ti baybay, manon naming giinom, nga gararagsak da. Kadwada no kati mayor. Why? Kaya dumapay nga politiko. Hanggang iti may isang aldaw manon nemi simmanglad ni Mr. Conrado, kaduwanan ni kiti bodyguard. Ay! Sino ang paglakay niyo dito? Siya, sir, kunan na tatsi mo. Umasalag ka to. Manong nemi simurot akmet. Apay nga simurot ka. Kuha ngamin, sir. No isot panglakayan, siyak mo ti assistant na. Kinabudno na, sakti mo na nga nagdapat ito eh. Sige nga rin mo na nga papanahon mi. Kada buhabot, nagsarita kami kinikapsad ko ngayon. Papanahon na kayo dito eh. Nga nag-squatan nyo. Dato'y da kami. Ito nga paset ni bye-bye. Nga batog iti, ayan, artificial rin. Patak direct. Pumatak direct dito iti beach resort. Beach resort? Kukwak, dagak, kunayo, sir. Gawin.
Ngayon, titutak pa eh. Kukuha. Kukuha kami ka na mayor. Da ka magkakabasat. Nagreklamo ka? Tiamok sir, ket kuka na tata Basilio. Sino ito Basilio nga magpagam? Gabot ang Crispin tinaga mo, Basilio maten, kabasat mo, kasta? Tata Basilio, taking kuka na kalabalay. Ano na ka na? Basilio. Pilyo na na. Enriquez. Basilio Enriquez. Ada di Amerika. Nagbakasyon na lang sa Jeser. Ket siya tinagbantay. Ti balay da. Manipon tinagbantay ako, nang ipatagtarak matkalapaw ko to eh. Di kita matkakadwa, nagapod at may isang islang alumlumned, dito yung nagbalay. Nagkalapaw. Manong atawanan. Masapon nga siring kayo. Ito yung upa. Diba nagdiso ito dagami. Ididamong imay kayo dito sir. Di umbaga nga dagayo. Itakid din ta. Ita ata masapon kon. Napanunot pa yung napintas dito yung ngayon. Pagkawais na ka, di board at kwa. Beach resort. Dito yung orte yan. Di ka na pintas. Kandatakil ng lamas. So kanda kayo itimay sa kalawas. Nga mangrakrak. Nga mang panaw. Dito yung lugar. Takalpasan di makalawas. Marugyanton. Nga maaarimin iti beach resort dito. Lepay ti abagak ka nagawid manong. Apayin, Crispin, dinamag ni Sisa. Ikaw anak mo, kaya at eskwela. Apay, malaksid, nga paritan da kayo, paritan da kami ngagkalap, itinatag nga pas di batog tayo. Papanahon da pa yun dito'y. Ano? Papanahon da tayo pa yun dito'y kunak. Pagkaramitan da ka no ti beach resort. Di ba't kuka da tata Basilio? Sumuti ko na di. Di mo ka di matawagan. Ano pang tawag ko mga ron? Masuratan. Nagsurutan kita. Mabayag nga, dumanon. Kasano nga roten? No, saan tayo nga tumpal, baka no, may daripukin na kita kalapaw tayo. Ako na nga rin yung tata, si mo. Sampay na nakapanunot eh. Sudah tagayap ni tata si mo. Crispin, tata. Ay, taramitan tayo. Diyak ka orda mo, tata. Pagsasalita aming arot kinisisa. Noong lumaban tayo, awan laban tayo. Kaputa di arpas da. Anarod, makalawas. Sa bagay, paamyanan tayo lang, mabalinan. Aging ganit ni Santa nga sa kupon. Ngayon, Santa nga basta mapadisid to'y tata. Tamok daw sinoking kukwa. Gambrod na ka talaga na gito'y. Saan nga di gambrod kita politiko ko naman. Baka naturay na diyan nga mayor. Baka doon di Alo Pores na. Kabigatan naman nung nemi isot kay schedule nga papang panagdalos. Idinak kay labalay. Manam nemi. Nakalukat ti gate. Ala. Hada nang sarap. Sino nang sarap? Nagdardarasa ka simrek manong nemi. Nakalukat petri daw. Sino? Di makitak nga da. Ay, tata. Ay, Crispin. Ala. Da kay gayam. Kaano kay pay? Hindi kalban. Schedule ka ko rin tulos dito eh. Kumangin tangal daw. Nakigtutak na lang ako at gate. May isang nga nakasaraya. Kaan? Ano dyan ay inanam? Madamang agdaldalos. Ay, si Akon na na. Si Akon. Ala, tulungan na kalatan. Isla, medyo nabagsakit nga hanggang natulusan. Kung amin tata, ang tatakila problema to eh. O gayam, nakita kita doon nga kalapaw. Sabot lang gayam nga siksikan. Inistorya kinitada Basilio anong nemi ng kasaro nga at danayon ti kalapaw. Inistorya kang kuha naman anong nemi ti may panggap iti kaada ti artificial reef
nga naipakat, iti batog mi. Inistoryak ti may panggap kini Conrado, kini Mayor Tagudi. Ano ya? Ano ta ko lang? Kukada ka no, yung nagdiswan ti kalapaw mi. Tata, kahit patakdaran da, pumatakdaran ka no ti beach resort. Basta. Sino? Ano nagan ti Mayor? Mayor Tagudi? Di pa naaba kaya? Di pa napadisin na tag na kurakot ng Mayor? Amo mo yung katitata? Amo mo. O mga minti makaitulad ng lumaban. Yan mo sa wan, inikanda terpisal rape. Dito nalamas nga kalkalapan nyo. Muna ta. Inapod na, nagpintas na nayas ti bihag mi. Dato makalapan mi. Nagbalinak pa yung kompradoren ha. Ngayon anak pa yung nga dati aglako. Ang lako kanya kita unay makalapan dan. Kasanot ka aduyod yan. 30 nga pamilya ta. Makitartiwanan. Manual daw. Tintad na kayo nga plaso. Makalawas. May katuitan nga daw. Ito no malem. Nasapa na naladaw nga pa sa tibalem. Umungam. Dagiti amin nga head of families. Tao may kayo meetingin. Alam nga tata. Alam nga ron. Kasta nga ron tinaramid ko manunemi kadidum tengen deta nga oras. Napasong adam minti lakay Basilio. Pagkamali mo yung kapsat, nagkastamat ka na kayo, sir. Tata Basilio ko na yung latangan niya. Crispin. Tata. Pangalan ka man tigaduam ta, mapangkay di balay. Pasto yun yung mamirianda. Ang palamis kam ka di mainom, nagpaluto tayo ni Marianda. Nagyaman kami. Okay. Daan, okay. Tayo pagkatin ni Marianda. Kabayatan manunaming ang wanak sa jay, minitingan ni Tata Basilio. Pwede makadahanon kami. Imbaga Crispin, nga na antay deta nga Conrado kay magbagayo. Nabindas nga peso, nga dama, ipastig dito yung beach resort. Daming kayo, alaik nga trabaho para iti panakapasdik ti beach resort. Kaya, kahit nga asawen, mabalin nyo nga irapin nagkalap ti rabi. Kung ano saan, ginanakay pa lagkalap, taig kang kayo ti trabaho yun. Amin kayo, da trabaho na. Naging babae, naging asawa yo, sapol nga mga ayap kam to timang training, kadakwada, para tanyaman nga obra, naging babae. Amin kayo. Na kayo, itagbaling empleyado, ipatag na rin tayo ng beach resort. Kit nasayat una, sir. Nada, maadaan kami ti trabaho, napumintas piti kami. Kaya naging kalapaw yo, medyo ipaknita ipaniti sa bali nga paset. Nasanto lang ang kalapawan, mabalin doon ti magipastit konkreto nga pagyanan yon. Itad ko nga libre at pagdiswan ti balayo. Ay, nagkabitnasan. Kaya talaga, nakasasayat kayo, sir. Kasta kayo mga amin. Kas kumakada kayo amin nga tao, nga da kwartana. Hindi tumalyaw kami manunemi ti baybay. Tuwa nga bangka di motor, ti kastawan di paggas na ngumasadag. Sir, ay, tata. Baka may sa kadakwada ni Tata Conrado. Naka-armalite na. Katayin nyo tanyaman na panagbutang yun. Sa magkisarita kadakwada. Timsaag, tilima kadakwada manunemi. Pakairamanan ni Tata Conrado. Ano di kayo sa Denoy? Ano may bibigtingan nyo? Ha? Kapsat, aon ti karbay nga bumuka wakasta. Sino ka? Si Agni Basilio Enriquez. Taking ko kanakil balay. E magbagam ka nung padisyon di kito nagdisyon dito alapaw. Nga kiaramitam ti beach resort. Apa nga pagibiyangam ti dagak. Sino ko nakin kakadagam? Nabayagan nga wan ti aking ko ka dito. Ay, kapsat.
Etat ko na ni Mayor. Kapsat ko ni Mayor. Ano awanan ti magbambantay? Sa kukan ti gobyerno. Katayag natin ti gobyerno. Hawang papeles ng magbaga. Ada kanyang ti papeles. Ura ibagam kita magbagam mo Mayor. Nabilig ni Mayor mo. Ti kapsat mo. Naturay ta si Mayor. Ay masana ka mabuti kang sumango iti korte. Gabati ka makapapeles. Nasyak na king kuha. Saan ko pinanawan? Ada caretaker ko. Ngagbaybayad ka amilyar. No saan ko man nabaybayadan ti amilyar, tumano nga tawanan na, kita iso, mabali mo ako naen. Nga nabaybayan, kat mabali nga sakupay ng ti gobyerno. Nga madadig iti resibo nagbayadan, awang pulos ti utang ko iti gobyerno. Araramin ti obligasyon ko ti gobyerno. Iso nga ta kayo, nakapsat mo man ti gobyerno, ore sa tinuwa korte pagsasangwan tayo. Naturid ka nagsao? Di mo makita na kita yakado at buyot ko at aramalait na. Sige, ramid na kahit mo. Hindi kasi ito yung ginaramid mo. Ang baling ka pa yung isak lang. Harassment. Sa mga balasta, tatagdos ito na kita tao. Tao rin awan ang mamudawan ay. Nagtitipon na. Kabailad na ka nga papatayin. So, mabaling mo nung pumanaw dito. Tanong saan ka pala pumanaw? May parukpok na doon nga tarayo. Manong nemi na ikang kami titakalan ng nama. Natured ni Tata Basilio, ano? Natured, saan nga mabutbuteng? Takasaan nga mabuteng kita gamot kortana sa mesa. Gusto di ko na, awan liwat mi nagbahid ta milyar ti daga. Saan nga nabaybayan? No nabaybayan kumahang nga nabaybayadan ta milyar na. Narugyan nga roden ti proyekto manong nemi idagsang pweten na kiti materyales. When nakita mi na mismo ti plano nga mapag nagpintas. Nagpintas no, matungpal to na yan. Sisakitan. Kinam ti plano. Ngun nga ron. Wow, nagpintas. Drawing pa lang na ita. Nga misot matungpal, sumasurot. Ito nga rukan na ito eh. Naglaho na ito yun. Swimming pool. Ay, hapin nga pala swimming pool. Kadamot na ni Baybay. Sa bali lang Sa bali pa nagdigos na Baybay. Sa bali man pag nagdigos dito yung swimming pool. Ano na ito nga paset? Restaurant na ita. Ito nga ron. Hotels. Dito nga banda. Panaka shopping mall. Hay? Tapos shopping mall na. Kaya nga na pagshoppingan. Kompleto. No may kag-picnic dito yan. Nagbakasyon ka at hotel at restaurant at dapat pagshoppingan. Ala, nagpintas to halim natin nga lugar. Kahit dito'y matpakipasdagan na giti balay tayo. May itad nga libre giti lote. Nasukat-sukat, oh. Nagbak ng gayam ni Tata Basilio. Una ta, ada na kita anak na di Amerika nga ron. Nagdakil ka nun ti pensyon da. Nagtrabaho damat sa di Amerika. Isa pagpimpensyonan da. Basta kumaamin nga tao niya. Maadaan ti dakil balay, ngam saan nga naimot. Adaan ti dakil balay, ngam saan nga matapobre. Ada kwartana, ngam saan nga iimot. Iturong na ka na kita kasapulan. Akur ka, nakadadungan lugan sa Diyo. Iti ang ti dakil balay. Ada pwede ka pulis. Ala, delikado. Napandan sa matraotin ng Tata Basilio. Napanak nakibiyang manong nemi. Hindi sumbreng adamang parit ka. Hey, sino ka? Ay, siya teker dito, sir. O sige, sumbreng ka. Nagdengegak ti saritaan ti mayor kini Tata Basilio. Dagado-dagado pakakitaan nga talaga nga sangko nga nabaybayaan ti dagak, Apo Mayor. Dagado nagbayad ng ti amilyar. Kompleto man gaya. Yung magbaga na kita,
napanawan, nabaybayan. So bang ulay ang sa kupen gobyerno tapos likas tagat haan nga balin nga. Ya kapipinas mo karon dato ka lugar. Dagak dato mayor. Ket husto ko na ayo napintas. Iso pa papintas ko. Inunaan kayo. Pasensya lang mayor. Naunaan kayo. Tiyamo kagat talagang napanawan nga taga. Karbagaglay nga mayor, mang nagkita. Nga mga napanawan, tanda, pinagbatik ng caretaker. Sige. Ituloy mo nga rod, Basilio. At malpasto na kita medyo agayap kan tumat. Ito marugyan, inauguration na, grand opening na. Hawan mayor, no problem. Mayak tumat agad, medyo ilibre mo ko. Hindi talaga ay mayor ang kita nga sa anin, pagkakaduan. Kasapulan dengan ko, dagbante dito nga, mga baon na kita pulis nga, bangkita ti security card. Secure, seguridad na. Kaya mo, agad na mangipas na kagpayan ti, outpost ti pulis dito, tapos na ito nag-operate to beach resort, adalat tabat, sige na akong pulis, just in case nga dagririri. Ay, kahit napitas ako na mayor. Alam. Kaya sa nga roteramida kas mayor, kita kas pagarigan ta adan to pulis dito, kita dumapay nga sa pulam, ang Basilio, medyo dan tumot ko, ay, uwan mayor, no problem, mawatag ticket mo sa uwan. Mawatag ticket mo sa uwan. Binulan no ka, amang ticket ka, uwan mayor, uwan mayor. Ay, kastaman di ko na, agkadwata ka rin, awatan, Basilio. Hindi makapanaw dan manong name agwing-wing-iwing tata Basilio. Apay manok na kayo, tatang. Ba, makikadwate ka na kwada tapno awan to problema. Manulay na di daw-dawatin nanto nga sila tay padulas. Tapno adan to pulis dito Kaya ang makita tay seguridad, pasitlain na niya may titkang kwan. Tamon mo saan ka makikadwa ka na kwada, mga ramid at pamuspusan, tapno dadailan na tinegosyo. Sa bagay, kahit kasta ko na kayo, Crispin, hindi ka kaduam, empleyado kay amin dita, dapat sa pulan nyo, dapat bukod nyo kapag iparagdaran di balayo, nalipatak lang mga kinimayor nga, sanda kayo nga paritat nga kalap. Badantot sumaro nga pagsaritaan mi. Tapno di kasta, kahit na dyan impakad na, nga ramasan jay, kuka ti kaaduan, awan ti aking kukwa nga bukbukod. Ta saan tayo nga kuka bukbukod ti baybay. Saan tayo matabukbukodan di kitikan. Kat na nang pakad naman ti ramasan jay, mabalin tayo nga natay ti agkalap, no na kiti makalapad, at porsyento itad tayo katakwada. Ngayon, bam, dahil siya bakitulag. Kat no dan tutulagan, ibagak to kada kayo, tapno libre kayo nga mga nagkalap. Ititan nga. Tapno adumot lang makalapan yun. No, malpas na ito yung beach resort. Kaya, numalpas na ito yung beach resort, kada doon kita may check-in, may picnic, and adumot na kita baling nga customer yung agatang kadigit ikan. Diagbiag kayo nga mga alap. Empleyado kayo pwede resort. Agyaman kami tata. Ay, kasta kumaaming nga tao. Nakasaysayaat kayo. Sabay ko matamanayon pati biyagyo, Tata Basilio. Pimintas ti biyag mi manong name siyak ti pamilya agraman ti talupulo nga pamilya ngayon panguluhan ni Tata Sido. Ni Tata Simo manong name. Ta empleyado kami ti beach resort nga lumawlawa, sumiksikat, manong name ken nagtultuloy nga nalamis ti batog mi nga tao nga pagkalapan. Iti na dumaduma klase ti lamis. Intuloy ko lang manong name ti negosyo nga agkumpra kadagiti aggatang kadagiti kalap ket siya amin ti paggatangan da manong. Napindas ti balay mi, nakailan dagiti anak mi, manong name iti addadan nga duwa iti kolehyo. Kaya nakaranama, tinapintas nga masakbayan na. Napintas ti biyag mi, kada dumat di kitay, umamit no ko agpatpatulong ka na kami, kapungarod ta, nablasan kami, babayan kini, Tata Basilio kan ti pamilya na,
Nga digitoy ket adada pa lang sa di Amerika. Nagtultuloy nga caretaker darak tidak kalabalay. Pamidaldalusan kini tultuloy ko itagbayad ti amilyar. Manon name. Ti nagdiswan ti kalabalay, ti beach resort ken digiti nagdiswan itinated kada kami nga daga. Ta nagdiswan digiti balay. Dahil nga ron, ti pagkasarita, manong, kadagyaman naklaunay, ti anos mo, nga nangurnos, kalpasang nga nag-insend ken ka, di detalyan na through your messenger. Kagyaman naklaunay, ti laing mo, nga nang itad biyag, nang basa, kat sabi ko, ma, ta nakaitadak, iti adal ken pagsarmingan ti biyag. Nung nasayaat ka, iti badang nga tao, adad damat nga, blessan na ka ni Apo Diyos. Dagadagam road, saan da nagtalinaid, tadusayin ida, ti Diyos. Tuoy nga road, agyaman nga pagayam mo, Crispin. Thank you, Crispin. Salamat, Crispin.